Kamusta? Dito sa video na to, matututunan po natin kung bakit nga ba ang ibang ngipin ng bata hindi pa nabubunutan pero wala nang kapalit. Ako nga po pala si Dr. Ryan Mark Hebron ng HSS Medical and Dental at ang mission ko po ay ipagkalat ang tamang impormasyon tungkol sa ngipin. Simulan na po natin. Para mas madali po nating maintindihan, ipapakita ko po sa inyo ito. Ngayon, ito po ang ngipin ng bata. Hatiin na lang po natin siya sa apat para mas madali pong maintindihan. Sa baba at saka sa taas, hati siya. Tapos hatiin din po natin siya sa gitna. Yan po ang tinatawag na quadrant. Ngayon, dito po sa quadrant na to, meron pong isa, dalawa, tatlo, apat, limang ngipin. Ngayon, ito po yung pangbatang ngipin. Ito po ang problema. Ito naman po ang pangmatandang ngipin. Sa quadrant din po, titingnan niyo po. Simulan po natin dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, hanggang walo po ito. Ngayon, ang ngipin po ng bata, tig-lima lang sa isang quadrant. Ang ngipin ng matanda, tig-walo. Kaya, yung pong tatlo na natitira dito sa dulo, talagang wala po yung kapalit. Pag tumubo siya, yun na po ang permanente kaagad. Ano naman po ang importansya ng nalaman nating impormasyon na to? Ngayon, ganito po. Hindi po natin alam kung may kapalit pa po yung ngipin na yan o wala na. Kaya mas maganda po, ipacheck po natin sa dentista para kung sakali nga pong walang kapalit yung ngipin na yan, pastahan na po, ipagawa na. Para siguradong hindi po mabubungi ang anak natin. At dito na po nagtatapos ang video natin. Please like and subscribe. Maraming salamat po. Bye!